Alright mga tropa, so championship na. So tatlo silang maglalaban-laban sa championship sa... Ano nga Toy? Ano nga kategori? 7.5. 7.5 7.5 horsepower mga tropa. Championship yan, isang ikot lang. Grabe, tatlo silang maglalaban-laban sa championship. 1, 2, 3. So titignan natin kung sinong mananalo dito. Wala na po ba tayong left base dyan? Wala na po natin mga riders. Bro! Ampay na kaon! Bro, ampay na kaon sa camera. Punta. Ito man. Dito. Championship mga tropa. Gandang laban nito, championship. Ubusan ng lakas to. Numerous boys edition, sila muna. Poblasyon. Champion na ba? Champion na si Tarok. Hindi si Kamatatards. Si Tarok. 1 win na, naka-7. One down. Down. May Ito mga si tropa. Jericho, poblasyon, Jericho. Grabe, lumilipad. Bilang Gabrilio. Grabe.
Champion na. Tapos na po ang final race. Presidito Rapido. Number 29. Sunod. Watson Caras. Oh, champion na mga tropa oh. Number 16. Jay Robert. Inangat na. Jay! Yun. Jay Robert, at tingin na. Champion. Ayun! Ayun!